guys, sinsya na kayo guys bago na ako naka-upload ng YouTube kasi busy ako sa trabaho. Pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba. Isda at saka bigas. Pag nasilayan ko Konsumo yun. ang ganda, Hello. puso ko ay nagbabalisa. Sa Punso, Cavite. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakita. Nakakakit kami guys. Di ikaw lagi, Puntang sinubukan ko. Malingki. Ika'y kalimutan Yeah. hanggang ngayon. Sana Di ko makakayanan pag ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. guys sa ano ko. Di ako YouTube channel ko. magtutulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw What? sila, ikaw ang dahilan. Takbo tayo guys, takbo. Yeah. Paano ko Dito mo guys. Yan. masasabi sa'yo na ikaw ang puso ko? Aking akala iparang sa'yo, saan mo ito? Iniwanan na ako ng mga kasama ko guys. Di naman pala, pagkat ikaw ang laman. Pagod ako sa Puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako magtutulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sila, ikaw ang dahilan. Guys, dito kami guys sa ano, sa bundok. At super dami guys yung ano, Guayabas.